gusto natin magpa-Brazilian treatment. So, magpapa-polygel tayo. Tingnan nyo naman guys yung nail ko. Ayan. Napakadumi. Kadiri. Ayan. So, tingnan natin. Let's see later if ano yung magiging after looks niya. I can't believe it every day and night. You are the only one who's on my mind. Nahihingi ako ng ano sa kanila ng paano yung may advice nila nagiging nail polish. Ayan. Ay, ganda. Ganda nito, no? Before niya, ayan. So, after, ayan na. Nice. Ang ganda ng silver pala, tsaka ng ano, din. Tsaka beige. Oh, okay. Maputi. Ayun, sobra naman itong marami. Ayoko yan. Pag sobrang dami. Ito brown, okay. And then peach. Tapos merong ano. Ang ganda. Meron pa ng blue. Okay. Parang gusto ko yung ano. Gusto ko yung silver. Maganda niya. Silver and beige siguro, no? Silver and beige. Ito yung mga sample nila here. Ayan. Ayan, okay na yan. Okay na po. Parang gusto ko talaga yung silver. Yan, ganito na. Oo, silver. Ito yan, yung silver na yan. Tapos, Meron pa lang ito eh. okay. Mahirap mag-decide. Mahirap mag-decide, guys. I think I'm gonna go for this gray and then the silver one. So, silver. Sa top coat niya ng silver. Yeah. Laki naman itong stone na to. So, may additional 50 pesos for the stone. Ang laki naman ito. Hindi yata kasya sa ano ko to. Gusto ko yung ano lang. Oo, yung maliit na stone lang. So, 50 daw to. Then, 10 lang dun sa maliit. Additional. Problem to sa nail ko, ano. Manipis siya. Super nipis. Ayan. Ito. Ang ganda. Ayan. Papalagay na ako nito. May mga colors pa. And then, ito, mga brilliant. And then, they have this as well. So, Beauty Kingdom. Ayan, lalaki. May malalaki. Ito naman, super laki naman ito. Gusto ko yung maliit lang ito, siguro. Yung ganito. Ayan. Ayoko yan. Ito, type ko. Papalagay tayo siguro ng ano ito sa gitna. Daming option ni Ma'am Julina sa akin. Ayan, meron pa daw dito. Ayoko na mga masyadong malalaki. Oo, masyado mo malaki. Oo, and it's nang kukuko, tingnan mo. Hindi mama, ha? Hahaba naman kasi siya. Yung ganyan. Ganito ka na lang mama. Gusto ko, ano, ayan. Yun nga yung bet ko eh. Ayan, tingnan natin yung iba, mga gold pa. Tapos, ito parang mga sticker. May lumang sa loob. Gold. Ang lalaki nito. Ito na lang, siguro, Angelina. Ito na lang. Ito papalagay natin. Pipili na lang tayo ng ano. Kung ano yung magandang size. Yan. Start na tayo.
First time ko mapapaganyan. Polygel. Bibigyan tayo ng sample ni Ma'am Jelina. Oo. Ayun nga. Maganda nga siya pag tatlo. Yung gitna niya, no? Nasa isa na lang. Ayan ma'am yung gitna ito. Tapos, iwa-white natin. Ay, Oo ma'am, kung gusto mo. iwa-white ko. Para maganda. Full white. Kasi ma'am, diba, Oo. yung suot mo. Oo. Para kitang-kita. Para kita siya. Tapos, ito yung gigitna natin. Yung gray. Ito ma'am. Oo. Ay, gusto niyo po ba yung ano? Or gold. O gusto mo ma'am, full white? Full white. Or gusto mo ma'am, May isang ano. Or full white talaga. Tapos, may isang ganun lang. kung gusto mo ma'am, ano, tagi-isang ganun. Tapos ito siya, dito. Dito sa ring finger. May isang, siguro gold, no? Oo ma'am. Gold. Ang ganda. Ito. Silver ma'am to, no? Oo. Try natin. Ay, hindi. Kahit gold ito. Ito ma'am. Oo. Gold yung White ano tapos natin. ito, Tapos, ay. oo, white and gold. Oo ma'am. Para kitang-kita rin ma'am siya. Kita pa rin. Dito pa rin. Kita pa rin ba? Kasi yun yung gagawin natin tatlo. Okay, ito na lang ma'am. Ganito rin siya. Mas kita to. Bas ano yung ano niya. Bas Mas dark konti. nagre-reflect. Mas nagre-reflect siya. Ayan. Hindi masyadong Hindi. try na natin. Pag gold. Yan, nagbibigay sa atin si Ma'am Jelina ng recommendation niya. Kasi expert na siya dyan. Ay, oo. Paano kita yan? Mas wala mas kita. Kaso yung masyadong malaki. Okay, next na maliit yan. Cute niya. Ayan. Cute niya. Ayan. Ito. Oo. Yan, para sa gold. Tapos tatlo. Mas kita siya. Eh, paano yun sa white natin? Ano yung ilalagay natin? Na ano, matigit-tigisa. Maganda ba mix? Tapos yung sa white, nalagay natin ng white na ano stone. Okay lang. Parang hindi match pero pwede naman. Mas maganda ang full. Full white. Tapos full white tapos isa-isa tapos yung sa ano. Kaya ma'am, pag dito kasi pwede rin ma'am para yung sing-sing. Ang alin? Maganda ma'am talaga yung kakaiba dito kasi. Kakaiba. Para ano. Pero mas maganda ano, konti lang dito kasi pag dito kasi baka din na magkasya yung sing-sing. Mas mata. Dito na lang. Diyan na lang ilalagay yung tatlo. Oo. Gusto Gusto ko ba talaga yung may ganun? na ano, Oo, gusto mo mas maganda kasi full. full. Full tapos may stone na tigi-tigisa lang or isang white tapos may stone na tatlo. Dito mo. Oo. Oo, pwede naman. Pwede naman. Sige. Mas maganda. Maganda pag full ano, white. Few moments later. So we're going for white and then full white and then ang ilalagay nating stone mas maganda to. Ito, para dun sa white. O, sige. Ano na lang. First time ko guys magpapa-polygel. So, ayan. Ayan pala ginagamit. Ano yung plastic niya? Ano siya? Plastic.
isa lang yung sizes na. Mas Maliit. Yan, parang mas malaki na konti yan. Ayan. Mm-mm. Tinatanggal yung pinaka-ano yun. Pero hindi pa mamaya nakaka. Pakat pa natin. Haba, guys. So, ito yung pinaka nagiging ngayon niya, yung polygel.